Oh. Kamukha ni Pot. Umiiyak at bigbi. Okay na. Paano mo na? Pagtapos ka na, pagpasarap mo na. Wala na pagkagin ng crib, sarap eh. Kasi meron pang inahan pa yung mukha, ayaw nang nakalagay sa ano. Mga 8 months, 7 months. Nakalagay sa siguro ito. Ano yung nangyari at itong buwan. Isip ko yan. Ano yung para sila na isang para.